Okay. Good morning. So kahapon nag-video ako. Dami natin pinuntahan sa Anuling Second, sa Primicias Bautista, tapos dito sa Rosario La Union. So nag-vlog tayo kahapon. Ang problema lang, naka-fast forward po yung video natin. So kaya wala tayong upload sa YouTube natin ngayon. So naka-time-lapse po siya. So ayun, sayang. I-update ko rin po sana kayo dito sa YouTube channel natin. So kung gusto niyo naman makita yung mga pinuntahan natin kahapon, naka-post po yun sa FB po natin, sa FB page po natin. So lakad po natin ngayon, punta po tayo ng Lawak, Pangasinan Project sa may Panaga, tsaka dito sa Poblacion Lawak, tapos dito sa may Ordaneta. So yan po yung mga pupuntahan natin. Dito nga pala sa Poblacion Lawak, mag-start na po sana tayo ngayon. Kaso ang problema, yung team leader po natin doon, yung hawak ng project ay nilalagnat. So kaya hindi tayo makakapag-start ngayon. So nilalagnat pa siya hanggang ngayon. So nung Merkulis pa sana tayo mag-start, kaya lang nilalagnat siya hanggang ngayong Biyernes. Nilalagnat po siya. So hinintay po natin na gumaling po siya bago tayo mag-start sa Poblacion Lawak. So andun na po yung mga materials natin. So mga tao na lang po ang kulang. So ayun. So lakad muna tayo sa Lawak Project. Gamit natin itong si Empress. So si Mark Ranger hindi pa tapos na pinapalitan ko kasi yung timing belt niya. So pangalang araw na po kahapon. Pangalawang araw na po kahapon, di pa rin natapos. So pangatlo ngayon, ewan ko lang kung matatapos na ngayon. Sabi ng mekaniko, ulan kasi ng ulan, kaya hindi daw nila natapos. So ewan ko kung baka nasa labas lang siguro, baka hindi nakapasok sa loob ng garahe yung natin, yung sasakyan natin si Mac Ranger. So hindi pa naman ako namasyal dun. So tara, punta muna tayo sa Lawak Project. Dito na po tayo sa T-Flex exit. So maulan pa rin. Maulan pa rin ng panahon. Umpisa na yata ng tagulan. Binalonan exit. Magkano kaya yung toll fee mula sa Anao hanggang dito sa Binalonan? Tingnan nga natin. Binalonan exit. So dalawa yung pupunta natin dito sa Lawak, yung Poblacion tsaka yung Panaga. $136 yung toll fee. Dito na tayo sa Panaga, Barangay Panaga, Lawak, Pangasinan. Dito na tayo. Ang ganda na ng kulay, oh. Okay. So second na lang kami, last coat para dito.
second coat na lang po rito mga boss. Kahit pa paano gumanda naman yung wall na ito. Nakikita nyo naman dun sa part 1 ng video natin, sobrang liko lahat. Hanggang ngayon liko pa rin eh. Oh, may liko pa rin ng konti, kaya lang na ano na natin. So puro bakal na kasi yan. Dito sa loob natin. So matatapos na kami bukas, maglilinis na lang po kami rito. Okay na. Okay, balikan na lang natin to bukas. So, pinapatuwid ko pa yung mga moldura. Sabi ko, abulin na lang ng masilya. So, wala na, naka-grinder na nila, lumabas na yung mga bakal niya mga boss. Habulin natin ng konti. Hindi naman pwede kasing kapalan din yung masilya niyan kasi baka mabakbak. So, balik lang tayo bukas rito. So, tara. Okay, so punta naman tayo sa kabila. Doon sana sa i-start natin ngayon na ceiling. Ando naman na yung mga materyales. Punta tayo sa Poblacion Lawak. Pagkatapos sa Ordaneta tayo. Okay, dito tayo sa Poblacion Lawak. Shoutout kay Sir Alfredo Lucero. Tingnan natin dito. Pagkalo nga. Okay. So ito po yung sanang i-start natin. Nakapaglagay na sila ng WPC cladding. So dito na rin yung mga materials natin. Ano? Kikisami na sana tayo rito eh. Kaya lang nialagnat yung team leader nila, si Beo Ricky. Wala pa rin bubong dito. Kaya doon na pa yung bubong. Punta tayo sa taas. Dito drywall na lang kulang. Morning. Ano, pintor ka ba o ano? So dito may pintuan pa kasi rito. Tapos dito may TV console. Pero drywall pa po natin ito. Makukubaran niya. Magiging flat po yan pag ano po tayo na kisame.
Ay, pag na gano tayo naglagay ng TV console, ipla-flat po natin yan, drywall. So ditong banda kaya wala pang bubong dito. So pinipinis pa po namin yung ano, pintura po dyan. Pag napinis na yung pintura dyan, pwede na tayong magbubong. Baka madumihan kasi yung bubong natin. Umuulan. Kaya stop muna tayo na magpintura dito sa labas, magmasilya. So ganun din dito sa kabila. Kaya hindi pa natin nabubungan dito dahil pipinis pa natin yung wall doon sa yan, sa wall na yan. Pipinis pa po natin yung wall na yan bago tayo magbubong. Tapos yung downspout, isa pa po yun. Ayusin pa natin yung downspout po dyan. So may mga scaffolding pa po kasi sa taas. Ang ganda na oh. So ito po yung ano, yung dirty kitchen natin. Tapos ito po yung lanay. Ganda na. Ito po yung mga napagbaklasan dating ano, nakakabit dito sa bahay. Pero hindi na po yan gagamitin mga boss. So panibagong design na kasi ito. Wala na ano to. Dito na rin mga gypsum board. PVC ceiling panel andun na rin para sa kisame. Ito po yung mga spandrel, door jamb. Okay. Ayan, shoutout ulit kay Sir Alfredo Lacero. Yeah, panood! Punta naman tayo sa kabila mga boss, sa Ordaneta Ordaneta project. Paki-recap. Ayan, shoutout din kay Sir Fernandez Lando. Ay, let's go. Dito na tayo. So nagbububong na kami, kaya lang ano po mga boss, kaya lang ano ba to? Nako, maputik atras tayo, atras. Mahirap na dito lang sa gilid, mahirap na. Oh. Wala. So break time. Break time mga boss. Putik, hindi kinaya yung ano, madulas. Ayan o, naputikan ka agad.
Kita natin yung perspective. Ayan o. Yung itsura niya. Ayan, nakapagbubong na po kami sa bandang side, dun sa left side ng likod. Kaya lang umuulan, siyempre tigil muna sila. So ito pa yung bubong na ilalagay dito. So rib type po siya. Ano, halos na na rin sa labas, napalitadahan na. Ito pa yung hagdan. Okay, wala pang palitada rito, mga pinagtabasan, no? Mas marami lang tabas kasi pag ganito, may kagaya ng mga shed type. Span rail nandito na rin. Ayan. Oh, mangga yun. Yung mga room 1, room 2. Wala pang palitada, pati yung dito sa master bedroom nagpapalitada na sila. Mangga yun. Mangga yun. Mangga. Yan nanganakon. Yan nanganakon. Kain na sila. Sabi ko kumain na ako. Ito yung master bedroom mga boss, tapos mayroong balcony dyan. Ito na lang, hindi pa tapos. Mapalitadahan. Tapos yung mga kantuhan niya, yan na lang po, hindi pa tapos. Mga kantuhan. Okay, ito siniguro natin. Okay. Kain na rin sila rito. Ito pa yung hagdanan ng dirty kitchen and laundry. Ito yung hagdanan ng lanay. Lanay. Diyan kasi yung dining, kasi ito yung lanay. Laging po yan, magkatapat. Tapos terrace. Canopy natin naubusan na. Okay, tara na mga boss. Let's go. Shout out kay Sir Fernandez Lando. So
Uwi na tayo. Ilang naman yung lakad natin dito. So punta rin tayo dun sa kabila, dun sa kanina yung unang pinuntahan natin. So magpo-pull out na rin po sila bukas dun. So tara na. Okay, dito na tayo. Ano yan? Yan si, Johan. O, sundin mo na. Ano, may sasaktan eh. O, yan, may sundo ka na, bro. Sige na. Be a good boy. Be a good boy. O, yan, nasa vlog ka. Bruh. Magbabay ka na sa vlog. Babay ka na sa vlog. No. Mark Lagadilla is the best vlogger. Upload na is the best vlogger. Click in the video now. Wala pa siya. Ay, kaiyan pala yun. O, magbabay na sa vlog. Naglaganilya vlog is the best vlogger. Click in the video now. Make sure to. Subscribe! Bye. Make sure to like and subscribe. Bye. Basta. Wala si kuya niya. Magano muna tayo? Mag-garden. Gagarden ako mga boss. Umulan. Gagarden ako dyan sa harap.